Ni. Oh, tawag man ni pare Burno. Hello, paray. Aw. Ay, birthday ni Baka Mau. Di tabalayo, paray. Sige, paray. Woy. Sige, tagpakada. Garap kini paray. Woy. Sige, paray. Woy, umayak. Ay, apo. Si kapay mo tayo. Di babae nakmay. Woy, paray. Umayak. Woy. Ay, apo. Sila di na mo. Woy, paray. Sige, garap paray. Woy. Ay, naapo. Aman, palubusan nakdajay pare. Amom sakti batas dito'y balay mo. Batas mo? Ano magalingan daga palubusan Aman pare, win. Musakti nagsaaw. Patsinda pare. Aman. Win, umayak pare. Win. Sige pare, win. Ay hapaw. Ay nag-iimas ganti sa gana. Ay win pare. Sige, garot paray. Wine. Sige, tapo makada lang ba site, damdamad at nakaw. Sige, garot paray. Wine. Ay, naapo. Ni pare Burnok, magkaslawan tiwala na. Bakit? Aga ni pare Burnok, bakit? Birthday kanu ni Kumaray, agshot kami kanu jay balayda. Naimas gayam, dagi jay handa da bakit? Iyawidang kati, di ba paborito mo ajekwa? Datay spaghetti bakit ni Kumaray naimas daji spaghetti na bakit iyawidang kadamdama tapos ti adapay kanu ti sagana ng kwa bakit pansit kabagan nagpansit kabagan dagayem bakit iyawidang kanto damdama tapos ke adapay kanu ti sagana ng datay carbonara di ba kaya mo ilang ajay bakit carbonara iyawid ang kalatan bakit carbonara nag-iimas gan dagi di sagana ni Kumari bakit bagbaga ni pare Burnok tapos adapay kanu ti sagana ng kwa Shanghai bakit di ba kaya mawajay Shanghai iyawid ang kantulatan bakit ti Shanghai kaya mawajay bakit Shanghai tapos adapay kanu ti sagana na bakit nga kwa tatay salad bakit di ba kaya mo ti salad bakit? Kaya mo aja bakit? Iyawid ang kalatan bakit? Salad. Tapos kaya adapay gayam ti sagana da nga Graham bakit? Adapay kanu ti Graham. Di ba nainis da di Graham ni Kumara? Iyawid ang kalatan bakit? Kaya mo aja Graham? Iyawid ka? Graham latan bakit? Kin adapay ti sinamit da bakit? Sinamit. Naging kaya tayo bakit? Di ba kaya mo aja sinamit? Paray. Why? Hindi matuloy yung paray. Why? Hindi matuloy yung handaan ay. Sakti paghandaan da paray. Sige ka rin paray. Ay bakit? Hanggang nga matuloy yung bakit? Baka siya kanun yung paghandaan lang. Ano bakit? Anak karumwaran. Bakit? Hanggang nga matuloy dagay handaan ay. Ayaw naman.